be sleeping without you. No, I need somebody to know without you. Somebody to hear, somebody to have, just to know how it feels. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you help me escape. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you love, and I tend to close my eyes. Uy, Ma'am Ina, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Ina Macri. I am sunshine. You are my sunshine, o, diba? Magandang hapon naman dyan kay Ma'am Ina Macri, also known as I am sunshine. Welcome po sa aking live streaming ANA. Magandang hapon din po dyan sa iyo, ANA. Welcome back din po sa aking live streaming. Siyempre kay Sir Jumel Journey 2. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Jumel Journey. Na lagi kong tinatambayan ka silent live streaming all the way from Norway. Magandang hapon din po dyan sa iyo, Sir Jumel Journey 2. Welcome din po sa aking live streaming. Na-miss ko kayo guys. Good afternoon po sa lahat. Tamsa ka na yan, sabi ni Ma'am I am sunshine. Uy, nasa iba ang posisyon ng camera. Bakit ma'am? Saan ba naka-posisyon dapat ma'am? Kaya nga. Yan mo siya kung saan siya gustong magposisyon. Oo nga. Magandang hapon naman dyan sa iyo, ma'am. Welcome din sa aking live streaming. Uy, kumusta naman kayo dyan? Na-miss ko kayo na. Oo, as in, na-miss ko kayo. Medyo na busy lang talaga. Oo. And then, nilagnat ba naman ako? May pangregalo ka na ba sa inaanak mong marami na isabit mo na ba ang parol? Sa okasyong ito di ka na ba magagahol? At sa pagkakataon Kasi dati parang nasa kabila pero okay lang. Parang sinabi ko lang na nakapasok na ako, o diba? Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Ina Macri, o diba? Uy, na-miss ko kayo. Kasakit ako mamas. But now I am okay na. So back to reality na naman tayo. ANA, magandang hapon po dyan kay ANA. Welcome din po sa aking live streaming. Miss you to pakis nga, o diba? O diba? Mwah. Gawa na ba sa ninong at inang mo? Gawa na ba ang iyong tambol na lata? Sa nitibuel na ba ay may kasalo kang pamilya? At sa pagkakataon Nagpabaksin pala ako. Nga pala guys, nagpabaksin ako ng COVID-19 vaccine. Ayan. It is a Pfizer. Sana kayo din. Vaccine din pag may time. Maligayang Pasko at maligos bagong taon sa inyo. Maligayang Pasko at maligos bagong taon sa inyo. Kami bumabangon pa lang sa hagupit ni Maring. Oo nga ma'am, tawag dito. Sana okay lang kayo ma'am. Kasi dyan talaga nasa pool sa inyo no, sa northern part ng Luzon. Kaya nyo yan ma'am. You can do it. We can do it. Diba? Sama-sama tayo. Viking Vlog, already Christmas sounding, sabi ni Viking Vlog. Magandang hapon naman dyan kay Viking Vlog na nagbabalik din natin na kaibigan. Welcome din po sa aking live streaming Viking Vlog. Kaya yan ma'am. Alam nyo, habang tayo'y hinahagupit ng napakaraming kalamidad, ang mga Pilipino is hindi man lang patitinag. Maligayang Pasko at maligos bagong taon sa
inyo. Christmas na nga guys. Ang ating Christmas countdown is, ilan na lang ba? Bagong taon sa inyo. Maligayang Pasko at manalo. Bagong taon sa inyo. Maligayang Pasko at manalo. Bagong taon sa inyo. It's 2 months, 8 days, 6 hours, 24 minutes, 42 seconds. Mga 70 days na lang ba? ¿A dónde sea que yo esté? Tu corazón alcanzaré y una sonrisa en tu mirada pintaré. No habrá distancia entre los dos. Sir Ariel Colares, tamsak for Sir Ora. Sir Ariel, mega love shoutout naman po dyan sa iyo. I think I just given you, I just played your video. Siguro mga 60 plus na yan, 60 plus. Patuloy pa rin yung ating pagpi-play dyan sa iyo. Sir Ariel Colares. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Sir Ariel Colares. Welcome back din sa aking live streaming. Napaka-legit and organic, about to get monetized na rin yan guys, si Ariel Colares. Welcome din sa aking live streaming. Si Ma'am Lady Ross is in our live streaming also. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Lady Ross. O, diba? Kumusta naman tayo dyan, ma'am? Na nasa harang daw. Thank you for that sweet thumbs up also, Ma'am Lady Rose. And welcome din po sa aking live streaming. Napaka-legit and organic, highly recommended, monetized channel po yan, guys. Si Ma'am Lay. Ma'am Lay, magandang hapon naman po dyan sa'yo. Thank you also for joining my live streaming. From the bottom of my heart. Feliz Navidad. Merry Christmas naman dyan guys sa inyong lahat. Sir Ora, maraming salamat po sa iyo. 30 na lang po, makakaraos na rin po sa WH ko. Oo nga po sir, malapit na din yan Sir Ariel Colares. Huwag ka mag-alala, naka-play ka naman sa akin. Ma'am Mariana Channel, tamsak, I miss you to Sir Oragon. Oo nga, na-miss ko rin po ikaw, Ma'am Mariana Channel. And the rest of you guys, I just miss you all. Ayan. Tamsak na. Thank you for that si Tamsak, Ma'am Mariana Channel. Welcome back din sa aking live streaming. Ito guys, ang aking kababayan na si Ma'am Mariana Channel. If you are not yet connected with Ma'am Mariana Channel, abay makipagkaibigan na rin po kayo dyan at maglaway kayo sa mga niluluto niyang mga pagkain dyan sa kanyang channel. Mega love shoutout host. Merry Christmas sa lahat. O, diba? Sabi ni Ma'am Lady Ross, Merry Christmas din ma'am sa'yo dyan in advance and welcome back sa aking live streaming. Napaka-legit and organic, highly recommended, monetized channel din yan guys, si Ma'am Lady Ross. So, diba? Sir Joel's Finest, syempre, may ungulerang kapitbahay. Mega love shoutout din po dyan guys, Sir Joel's Finest. Napaka-legit and organic, highly recommended, monetized channel din yan guys, si Sir Joel's Finest. Welcome back sir sa aking live streaming. Patusok po guys, patusok naman guys, baka naman, yung nakapin. Umayat ka only boy, oo nga. Oy James, mega love shoutout naman dyan kay James, o diba? Si Ma'am Simple Leonardo. Kumusta naman tayo dyan, Toto? Nonoy, kumusta si Ma'am Simple. Nagkasakit ako ma'am, on the way sa nakapina yan. Sige ma'am. Thank you po ma'am. I am Sunshine, mega love shoutout po, sabi ni James. Mega love shoutout po sir host, dan tamsak po, okay lang po si mama. Ayan, sige. Shoutout po sa lahat, sabi ni Ma'am Mariana Channel. Mega love shoutout din po dyan sa iyo Ma'am Mariana Channel. Kumusta naman tayo dyan? At ang laro tuloy ang handa ay sa lumipas. Misa regalo sa tuwing Pasko, nagdasal ang
Viking Vlog also guys, nagbababa ng kanyang bahay. Kung di nyo pa kaibigan yan guys, si Viking Vlog, all you have to do is to click on that link. I-click nyo lang guys, sige na. At makipagkaibigan kay Viking Vlog. Tamsak dan sa nakapin, sabi ni Sir Joel's Finest. Sige. Bigyan ko kayo guys ng tago 1WH. Whoever visited also Mama Riana Channel's premiere. Merry Christmas po sa lahat, sabi ni Sir Joel's Finest. Dan tamsak sa nakapin. Ayan, sige po. Iwan lang kayo guys ng tamang bakas ha, para makuha ko yung yung mga pangalan. I don't know how to copy and paste my site from PC. I know from phone. I don't know how to copy paste my site from PC. Mabilis lang naman sir. Yung URL is i-highlight mo lang and then right click mo and then hanapin mo yung copy and then pwede mo siya ditong i-paste. Ayan. Ganon din ba? Thank you. Nagbakas ako doon na only boy. Sige po. I know from phone. Ayan. Ako mas nahihirapan akong gumamit ng phone kaysa sa computer. Ang computer kasi is napaka-universal and then mas mabilis gamitin para sa akin kung ako ang tatanungin guys. So I prefer computer. Joyride for Lining. O, diba? Kumusta naman tayo dyan? May nagjo-joyride na dito. Oo. Nagpapabango ngayon guys si Vice President dito sa Albay. Hoy! Hindi ka hindi kita bubutuhan. Kahit kababayan kita, I just don't care. Hi host, Dan Tamsak, sabi ni Kratz Gameplay. Mega love shoutout naman po dyan kay Kratz Gameplay. Nagbabalik din natin na kaibigan guys, si Kratz Gameplay. Magandang hapon naman dyan sa iyo Kratz. Kumusta? Welcome din sa aking live streaming. Upload muna ako host for premiere. Sige lang po Ma'am Lay, do your thing, do your stuff. Tamsakan natin yan ma'am, tamsakan natin. Dikit po sa hindi pa, sabi ni Kratz Gameplay. May nagmo-motorcade dito guys. Nagpapabango ngayon si Vice President. Ayun, na ako naka-live na. Oy, pasensya na kayo guys. Nag-brown out sa amin. Si tita mo nag-ano din. Andun sa kanilang bahay. Oy, pasensya na kayo guys. Nag-brown out sa amin. Ang very light. O, diba? Kumusta naman tayo dyan? Ganito dito sa amin, nakakaasar lang. Ma'am Maylin, magandang hapon naman po dyan sa iyo, Ma'am Maylin Mapili. Nagbabalik din natin na kaibigan. Welcome din sa aking live streaming. Yes, that I know, but I can't do it for main homepage. Thank you. Oh, bakit? Bakit ano nangyari? Ma'am Maylin Mapili, magandang. Gabi naman po dyan sa iyo, Ma'am Maylin Mapili. Welcome din sa aking live streaming. Guys, nag-brown out sa amin ng mga 1 minute. Kaya umikot-ikot na naman as in. Umiikot nga ma'am. Pasensya na kayo guys. Kaibigan, Disyembre na naman. Ang mundo ay may kagalakan. Ang lahat ng tao ay nagkakagulo sa kakaisip kung anong iririgalo sa kanya, sa akin at sa iyo.
Dito din sa amin, Sir Oro, dalas mag-brown out. Oo nga, parehas tayo, Ma'am Marie. Sa simbahan kay daming tao, masdan mo't anong saya ng bawat isa. Pati na ang magkaaway ngayon, pati na sila. Bakit ba hindi pa nga araw-araw Pasko? Sana Pasko na, uy. Namiss ko na yung Pasko sa Pinas. Parang gusto ko mag-celebrate ng Pasko sa Pinas. Minsan oo, minsan hindi. Minsan tama, minsan mali. Umaabante, umaatras. Kilos mong namimintas. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, kaya mo bang isigang iparating sa mundo? Merry Christmas all. Merry Christmas naman dyan sa Ma'am Marie. Konti lang tayo, guys. Baka hindi pa kayo nakikipagkaibigan sa bawat isa. Habang konti lang tayo. Ika'y mawala dahil handa akong ibigin ka. Kung maging tayo, sa'yo lang ang puso ko. Walang ibang tatanggapin, ikaw at ikaw pa rin. May gulo ba sa'yong isipan? Papa Yu, mega love shoutout sa lahat. Happy blessed Saturday everyone. Sabi ni Papa Yu. Mega love shoutout naman dyan kay Papa Yu Bird. Nagbabalik din natin na kaibigan, guys. Napaka-legit and organic Papa Balls. Diba? Napaka-marupok na tao sa balat ng YouTube. Si Papa Yu Bird. Kumusta naman tayo dyan, Sir Papa Yu Bird? Nang nadarama, di gusto ika'y mawala dahil handa akong ibigin ka. Kung maging tayo, kailangan ba kitang iwasan? Sa tuwing lalapit may paalam, ibang anyo sa karamihan, iba rin pa. Ma'am Mariana Channel, diba? Love you, Sir Host. Maulan na gabi, Sir. Maulan ba dyan sa inyo? Dito sa amin, ayos lang. Kaso nagba-brown out sa amin dito. Tumingin sa aking mata, nang nadarama, di gusto. Maylin La Labs. Mega love shoutout. Sabi ni Papa Yu. Handa ako. Inamiss ko kayong lahat, guys. As in, 3 days akong hindi nakapag-live stream ata. It's been 3 days. Kasi nga, nilalagda tayo, guys. Nilagda. And then kahapon nagpa-vaccine. Puso
Goldie Web TV, nandito na rin sa atin. Tamsak na sir. Mega love shoutout na dyan kay Goldie Web TV. Nagbabalik natin na kaibigan, mga pupoging lalaki, o, di ba? Magla-live ka ba ngayon, Goldie? Mega love shoutout na dyan sa iyo, Goldie Web TV. Welcome din sa aking live stream. O, ipagaling ka muna, sir. Huwag muna stress. Oo nga po, ano. Tapusin ko lang kusina, sir. Sige lang po, ano, papayo. Medyo okay na naman ako, guys. Ano, talagang trinangkaso ako eh. Tapos after na trangkasuin ako, sumakit talaga yung aking ang sakit ng aking katawan, and ayoko naman ayoko magpa-check up kasi baka ma-COVID ako na ito. Maybe sir, kung okay ang net ulit, ayan, last live ko nawawala. Dahil sa ang Diyos ay pag-ibig. Asar yung ganun eh. Sa amin yung kuryente ang problema namin. Kumusta naman yung bagyo dyan sa inyo, Goldie Web? Sana nasa mabubuti kayong kalagayan. Especially sa inyong, sa inyong lahat. Mga Ilocano, di ba? Uy, bebe, para ka na yung apple na nabasa. O, di ba? Hala, ang pangit niya na. Ang pangit na ni bebe. Alam mo yung bunot ng bao? O, di ba? Doon. Hindi, pangit na siya. Diba? Halika dito, pakita. Say hi to everyone. Say hi to everyone. May kalab shoutout na niyan kay Bebe. Halika dito, Bebe. O, diba? Para ka na yung bunot, ganon. O. Bumili ng take out. Okay naman sir, di naman kami affected dito sa Isabela, Cagayan po lang talaga nalubog sila. Basta ingat-ingat pa rin. O, diba? Tingnan nyo naman si Bebe. May galap shoutout na dyan kay Bebe na parang bunot ng bao ang ulo. Bunot ng nyog. Yung bao ba? Yung tinapyas. Ganon. Nako sir, last LS ko din, grabing ikot. Sabi ni Papa Yu, pare-parehas tayo. Ganun talaga. Kaya tayo ay dapat na mag-iwang. Yayanig lang kami ng lindol pero di naman malaki. Susdanin natin palihim. Bakit kaya ang epekto sa akin guys ng vaccine is talagang antukin ako. Kahapon pa ako tulog ng tulog. Tapos hanggang ngayon tulog pa rin ako ng tulog. Inaantok talaga ako. Nagpabaksin kasi ako kahapon ng COVID-19 vaccine. Pfizer yun eh. Tapos lagi akong inaantok as in natulog na nga ako maghapon ngayon. Ganun pa din, inaantok pa rin ako eh. Dito din sa amin nililindol, nakakakaba. Ayos lang naman ang lindol. Tapusin ko lang kusina ko. Sige lang Papa Yu, sige lang, sarapan mo yung niluluto mo. It's 57 minutes past the hour of 5 o'clock in the afternoon, Philippine Standard Time. Lahat ay nagmamahalan. Ngayong Pasko ay lagi ng ganyan magsigla. Salamat po Sir Papa Yu, sabi ni Goldie Web. Uy, na-miss ko kayong lahat guys. Not to not to mention na na-miss ko kayo talaga. I just miss you all guys. Mabuhay na lagi sa kabayawan. Oh, eto na nga, meron dito sa amin meron dito guys sa amin, kwentuhan ko kayo. Yung vice presidente natin na si Lenny is maaga pa nangangampanya na, nagpapabango na. Meron dito sa aming motorcade. Oy, kumusta? Nag-cost lang kayo ng traffic, oy. Ano naman kayong nagawa sa bansa, oy. Iwan lang kita dito, sir, ha? Sige lang, Goldie Web. Sir, bili lang ako ulam at magluto pa ka. Kapag BG mo na si Goldie. Sige lang, Goldie Web. Sinunan sa bahay ng kuya, mayroong litsyonan pa. Ang bawat tahanan may gandang Tayo na, video, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. iba noche buena sa gabing ito. Bukas ay araw ng Pasko.
Tayo nagbibigay, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. Kay sigahan ng gabi, lahat ay kay saya. Nagluto ang ating manok na tinonay. Sa bahay ng kuya, mayroong litsunan pa. Ang bawat tahanan ay kandang. Tayo nagbibigay, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito. Bukas ay araw ng Pasko. Tayo nagbibigay, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito. Bukas ay araw ng Pasko. Dito din sa amin maingay sa kalsada. Bakit? Meron sir nagawa na magluto ng lugaw kaya lahat kumain ng luto niya, utak lugaw. Di ba? Oo nga, ang ingay lang sa kalsada and then nag-create lang sila ng traffic dito sa amin. Motorcade pa. Bakit? Ngayon pa kayo magpapaano? Uy, kayo guys na mga politikong mga ano bang tawag doon? Mga balat buhaya kayo. Mga ganon. Ayusin nyo yung serbisyo ng kuryente dito sa Albay. Ha? Ayusin nyo yung serbisyo nyo. Magpapabango ko lang kayo kung kailan malapit na yung eleksyon. Talagang mga ganon kayo. Diba? Yung pagsiservisyo ninyo sa gobyerno is ayusin nyo po. Ganon. Ngayon ay Pasko. Nga pala, hello naman dyan sa land of deed of registry, di ba? Sa deed of registry na ayusin nyo din yung nyo po, yung serbisyo nyo sa tao kasi hindi na yun makatarungan. There's no one to save. Yung mga maingay yun talaga ang nako ano yun pre? Oo nga, yung mga maiingay guys, yung talagang yung mga maiingay lang, yung boys speak louder than their action, mga ganon, mga wala yung mga wag ninyo guys pinapaniwalaan yung mga ganon. Time for change. Mamili tayo ng leader guys na na kaya tayong ipaglaban, kayang manindigan sa atin. Kayo guys magpapadala sa mga black propaganda na kesyo walang nagawa yung administrasyon. Kesyo may magagawa siya kaysa sa administrasyon, 'di ba? Kayo guys magpapadala sa mga ganon. Wag ninyo guys na pinapaniwalaan yung mga ano ba yun? Puro lang mga putak, 'di ba? Puro lang mga bunganga ang pinapairal nilang lahat. Kasi kapag yan ang binutohan natin tapos tayo din yung magrereklamo sa pagkatapos ng eleksyon na kesyo walang nagawa. Alam nyo ba guys, ang mga ganyang politiko hindi na yan binubotohan kasi kapag mga ganyan na politiko, ang sisisihin yan hindi na yung politiko kayo na mismong mga botante, kayo yung dapat sisihin kung bakit iniluluklok natin yung mga politikong ganyan sa posisyon, tapos sa susunod babawi na lang yan ng pangungurakot din, di ba? Mabawian yan. Kaya hindi matino ang gobyerno natin dahil sa mga ganyang klase ng politiko, ng mga liderato. Ma'am Marie, sabi ni Ma'am Jonah sa Lundaga, Harlem O, mega love shoutout naman po dyan kay Harlem O. Nagbabalik din natin na kaibigan guys. Harlem O ang pangalan. Angkol, kamusta naman tayo dyan Angkol? Huwag kang maingay. Correct, huwag magpapadala sa mga magagandang salita. Nako. Oo nga, huwag kayo guys nagpapadala sa mga magagandang salita ng mga politiko. Kasi ngayon lang yan. For now the day bleeds into night. Ayun lang naman yan magpapabango yan ng magpapabango. Tapos ang masama pa dyan guys is imbis na tayo is umunlad umunlad lahat. Meron dyan na
maninira ng kapwa para lang sila yung mapansin, di ba? Nagkakasiraan na eh. Alam nyo, hindi naman tayo uunlad ng sabay-sabay kung ang bawat isa sa atin is naghihilahan din pababa. Gusto nyo kayo yung laging nasa taas. And ayaw nyo man lang na angatin yung iba, di ba? Yung iba naman na nasa baba, gustong hatakin yung nasa taas. Di ba? Ano bang magagawa ninyo? Oh. Wala namang inilagay kayo dyan sa posisyon na yan na hindi nyo inireklamo sa social media, di ba? Kung may mga alam po kayo, especially sa pagdating yung iba pinapakialaman nila 50 years ago o 40 years ago, ang sinisisi pa rin nila si Marcos pa rin. Ano bang ginawa ni Marcos? Di ba? 40 years ago, Marcos na yung nagpagana ng Pilipinas. Kung bakit tayo maganda ang pamumuhay natin, it is because of 40 years ago, si Marcos yung naghawak sa atin. 30 years ago, liberal na yung naghawak sa atin. Nganga na tayong lahat. Oh, ganon. So maniwala kayo sa hindi. Lahat ng Pilipino guys, na brainwash ng mga ng partidong yon. Alam nyo ba? Especially yung mga probinsyano, tulad natin, ng mga probinsyano, kami mga probinsyano, mas maugong dito yung sisiraan mo yung administrasyon. Kaysa sa ibalita nyo you guys, yung ginawa ng administrasyon. Pangit naman ganon. Astilan Sir Joel, ayaw ko na dagdagan trabaho ko, o di ba? Wala namang ginagawa ang vice, di ba? Magluto ng lugaw lang. Oo nga, ano ba talaga? Ang ginawa lang ng kababayan ko yun. Sabi nila kababayan ko daw guys ang ating vice presidente. Pero ano ang ginagawa po niya? Sinisiraan niya lang yung presidente eh. Di ba? Alam niyo ba, hindi naman ako bulag. Para pag-usapan natin ang politiko, ang ginagawa lang naman talaga ng vice president is isiraan ang presidente, ang administrasyon. Tapos noon nangako siya, sabi niya, hindi naman daw siya magtatakbong presidente. Magiging traitor daw siya sa bansa kapag tumakbo siya. Si BBM daw is tatakbo, yun pa ang may ambisyon para tumakbo. Pero daw siya, hindi daw siya tatakbo sa pagka-presidente kasi magmumukhang traitor siya. Kumusta yung yung sinabi natin diyan, BP? Abay, wag mong pinapahiya yung mga kababayan natin. Ay, walang bobong Albayano, Bicolano. Naku, ikaw lang talaga yung lumabas. Kahihiyam pa. Kahihiyam. Pastilan, oy. Di po ako Bicolano, Ilocano na ako. Oy, Dwayne, mega love shoutout naman dyan kay Dwayne. Dwayne, wala pa akong balita. Nagkasakit ako, Dwayne. Nakikibalita nga din ako, Dwayne, pala. Nandito pala sa akin, si Loris Joy Fajardo. Mega love shoutout naman dyan kay Dwayne. Wala pa akong balita, Dwayne. Umuwi si Torge. Hanggang ngayon, hinihintay ko pa din kasi kung ano yung decision nila. Kikibalita din ako sinulsulan. Oo nga, pre. Kaya naniniwala kayo sa mga masasarap na pangako ng politiko. Both wise, diba? Both wisely na tinatawag. Sabi ni Sir Joel's Finest. Oo nga, kung pipili kayo guys ng iboboto nyo yung karapat dapat. Kasi nga, kapag tayo bumoto na naman ng ipuprotesta natin sa kalsada, sooner or later, pagkatapos ng eleksyon, magpuprotesta na naman sa kalsada. Bakit ba? Wala naman kayong itong mga protestant, mga nagpuprotesta dyan guys, mga protesters. Yung mga nagpuprotesta dyan sa mga kalsada, mga wala din yung mga kwenta yun di ba? Kayo na, binigyan na kayo ng isang pagkakataon para mamili ng leader nyo. Ngayon, asan yung pinili nyong leader? Nagkaroon nga tayo ng leader, ipuprotesta nyo din. Parang wala kayong mga sariling utak, guys, di ba? Na may leader na tayo, ipuprotesta natin kasi hindi natin nagustuhan. Bakit? Ilan bang milyon tayo? 103 million Filipino people na inaasikaso ng iisang gobyerno natin. Gusto natin lahat tayo may ayuda ng pantay-pantay.
Di ba? Gusto natin yun eh. Na kapag ka nagbigay ng ayuda yung gobyerno, gusto natin lahat ng tao is mabigyan ng ayuda. Totoo. Mas maganda yung ganon. Ang hindi naiintindihan ng iba, it is because hindi lang nabigyan, magpuprotesta na. Di ba? Ang sarap pagbabatukan ng mga yun eh. Paglaban mo yan, sir. Uwi ako sa amin, buboto ako. Baka isa lang ang lamang. O, diba? Pwede sungilin ng taong bayan kapag siya ay naluklok sa tungkulin. Kaya, kayang hawakan. Basta ako po, Lucky Goal ko ni report ni Bambam Aquino, FB ko. Piste. O, diba? Okay lang yun. Huwag kayo guys na bumoto kayo ng tama, ng nararapat. Usapang to eh, usapang botohan, politiko to eh. Tapos may kalab shoutout naman po dyan sa mga taga BIR Legazpi number 67 branch, diba? May kautosan po ang gobyerno natin na within 15 days, time lang, kailangan ma-release niyo yung mga papeles niyo. Inaabot tayo ng buwan-buwan dyan eh. Diba? Kukwentuhan lang naman kayo sa loob. James, mega love shoutout, sabi ni Maria na channel. Ate Harlem, mega love shoutout po, sabi ni James. Diba? Keep safe, Chada yan. Dwayne, balitaan ko na lang ikaw, Dwayne. Pati nga din ako dun natatagalan din kasi ang proseso ng Taiwan is kakaiba daw ngayon. Kailangan nag-i-screen out pa daw sila. Yun ang huling balita ko. Nagkasakit ako doon, mag-iisang linggo akong nagkasakit. Ayan. Noy, okay lang, turok lang to. Masakit pa ang break up. Diba? Uy, pre, ano bang epekto sa'yo, pre, ng vaccine na yon? Buksan natin ang pananaw ng mga bagong botante na ang kanilang boto ay sagrado at di pwede na bayaran. Wag na ninyo guys pinapabayaran na inyong mga boto kasi kasyungahan yun, kasyungahan. Pagka binayaran niya ang boto nyo, yung mananalong nagbayad sa inyo, magnanakaw yan sa kabanang bayan kasi hindi po pwedeng hindi nila makuha yung ginastos nila. Ganito lang yun guys ha. Kapag binigyan kayo ng 500, manunungkulan niya ng 6 na taon. Yung 500 mo, times 10 pa sa kukunin nila yon. Kaya wag din nyo guys na binibigyan ng pagkakataon yung mga politiko na namimigay ng kanilang mga pera, mga personal na pera, para lang bilhin ang inyong mga boto. Alam nyo ba, ang pera, kunin nyo, ibulsa nyo, tapos iboto nyo kung ano yung nasa loob ninyo. Kung sino yung nararapat. Pera lang dyan. Money is just a money. Diba? Pera lang yan. Pero yung prinsipyo nyo, pati yung dignidad ng pagboboto nyo, wag ninyong ibibenta yan kasi napakasagradong bagay yan. Balitaan mo na lang ako dito lang pa nag-antay dyan. Sige lang din. Nangangalay lang pre, wala na akong ibang naramdaman. Naging manhid na ako eh. Uy ako antukin ako pre. 2 araw na akong antukin. Natulog na ako kahapon, natulog ako ngayon. As in tulog ako ng tulog. Gising ko nga lang din. Nag-live stream ako. Kasi talagang inaantok talaga ako. As in sobrang antok talaga ako. Ang aking buto, bayaran nyo ako. Kita tayo sa dulo ng itim na ballpen ko. Diba? Ang aking boto, bayaran nyo ako. Oo nga. Tayo pa rin yung magsasalita. Tayo pa rin guys yung boboto. Wag ninyo yan na ibinibenta yung inyong mga botong sagrado. Sayang yan. Diba? Mamili tayo ng nararapat na mga opisyalis ng ibobotohan natin. Dapat nga yung mga matatagal na dyan sa pwesto, wag na yung botohan eh. Nanaw ko lang. Kasi ang tatagalin ninyo sa pwesto, ang Pilipinas ganun pa rin. Mabuti nga ngayong administrasyon, di ba? Yung EDSA lumawak na. Yung iba naman dyan,
pinagawa na ni Duterte, kiniklaim na si Duterte lang daw yung nagpatuloy ng proyektong yon. Kumusta? Sige, claim pa more. Para lang may masabing may nagawan yung mga manok. Oy, hello naman dyan sa mga galit na galit sa akin na albayano kasi daw hindi ko sinusuportan si Leni Robredo. Ay, kumusta? Kahit ng mga albayano pa yan. Kung ayoko sa isang tao, ayoko sa isang tao. Basta. Iba-iba talagang epekto pre. Yung kasabay ko, in-law ko, nilagnat siya. May binibigay naman pre. Ang Pfizer may binibigay na di ba? May binibigay na gamot. Yung para sa allergy, para sa fever. May binibigay pre. Iba-iba talaga. Oo nga, iba-iba ang epekto. Ako wala naman akong nararamdaman. Yun lang talaga. Antukin ako pre. Antukin talaga ako as in. Ano pa? Baka may mga katanungan kayo dyan guys. May mga gusto kayong itanong. Pwede kayong magtanong dyan. Buti ka pa primanhid na. Yung iba dyan wala. Wala kaming gamot pre, sila lang ang wala. Yung iba, lungsod meron naman. Turok lang sila eh. Walang paalala, akalain mo yon. Ay meron naman pre. I'm going on. Ito sa amin pre, ito yung binigay sa amin. Nung pagkatapos naming turukan, ito yung binigay. Meron siyang gamot. Ang gamot na binibigay is nakalista dito. Yung para sa fever, pain, headache, yung paracetamol na binibigay nila. Sa pangangati, yung cetirizine, swelling on the site. Diba? Kapag ka nagsuswell ka daw on site, ipo-cold compress ka ng 15 minutes. So, ito, meron siyang 6 na gamot na ibinigay. Kasama yun ito pre. Ito. Hindi ko naman iinumin kasi wala naman akong naramdaman na side effect ng gamot sa akin. Swerte po kayo, Ma'am Jonah. Ang epekto ng bakuna sa inyo, slight lang. Naku, yung kapitbahay ko, grabe. After niya bakunahan, ayun, nagsusuka na hilo. Gusto, manggang... Sana all tusukan. Yung sa asawa ko din, may mga gamot sila pero sinabi ko din kasi na allergy ako sa lahat ng gamot. Sa allergies po yung cetirizine. Sa allergy yan. Sa allergy. Just to know how it feels. Sa pangangati. Pangangati yan. Itchiness. Ayan. 10 milligram, 1 tablet once a day. 1 tablet once a day. Ito yung pre, yung binigay sa amin ng Pfizer. Sa amin din tusok lang, wala gamot na binigay na bulsa na ata. Meron naman. Kaya siguro kami binigyan ng gamot. Hindi, lahat naman binibigyan. Ay, dito sa amin, lahat naman binibigyan. May mga kasamang gamot. Halimbawa, ang side effects sa'yo is may fever ka, nilagnat ka. Yan. Meron na, paracetamol siyang binibigay. Into nightfall, you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pull the Mas malala yung kila Sir Joel's Finest, diba? Bakunahan, ayun, nagsusuka na hilo, gusto manggang maasin. Ako, Ma'am Jonah, di effective po sa kapitbahay ko ang mga sa pangangate. Malala yun, sir. 9 months epekto nun. guard down, and then you pull the rug. I was getting kinda used to Grabe naman kapitbahay mo yan, nagpa-anti-vaccine, oy.
Eto, may tanong ako. Political issue, ayan. Bakit ba ayaw na ayaw ng taong ang Marcos makapasok uli sa pwesto? Yan ang tanong ko, guys. Yung mga kasagot niyan, Magagahol bibigyan ko ng isang surprise. Ganyong mga kata Gusto ko nga sana matulog, Ri. Di ako makakatulog. Bakit? Sandali Handa na ang aming tambol, gitara At buong barkada Hindi kaya. Bagong taon sa inyo Ganun talaga yung Ri. Mga epekto ng gamot. Bagong taon sa inyo Oh, Talagay na antok ako. Humihikab ako at sa live stream ko. Naligo na ako lahat-lahat. sa ninong at ninang mo Gawa na ba ang iyong tambol na lata? San Miguel na ba ay Bakit ba takot na takot yung mga liberal party na magapasok ang Marcos uli? Bago mo matututunan yung mga batang paslit Itigil muna ang laro at sa amin ay lumapit Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada Maligayang Pasko at maligos Kain lang po, sir. Sige lang po, sir. Joel's Finest. Sige lang. Pasko at maligos Bagong taon sa inyo Oh, Sa pagkakataong ito magsama-sama tayo Pagmamahal sa kapwa ilaganap sa mundo Sabay-sabay tayo umawit sa diwa ng Pasko Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada Maligayang Pasko at maligos Bagong taon sa inyo Loan approved. Bagong taon sa inyo Maligayang Pasko at maligos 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 Bagong taon sa inyo ¿A dónde sea que yo esté? Tu corazón acá. Galing naman. Kaya lang po, sir. Kaya lang kayo, guys. Ayan. It's 22 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. O, diba? Nakahulata si Bebing Pangit noon. Sa likod ko, guys. Entre los dos, al viento volaré mi voz con mis deseos a tu alma llegaré. Feliz Navidad, feliz Navidad, feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad, feliz Navidad, feliz Navidad,
próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I want la vida y que viva la la. I want to wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I want to wish you a Merry I want to wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Huwag ka na mag-end. Wait lang, sagutin ko yan. Tapusin ko lang, luto lang kaya. Here lang, dinner lang. Ayan. Sige lang, ano, Harlem. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. No one ever can destroy all the love I got for you, babe. Hey! Sa simbahan at ganda ng pagdiriwa at Huwag ka mag-end. Bakit? 4 minutes na lang ako, ano, Harlem. At least naka 1 hour na din ako. at ang puro tuloy ang kanta ay sa banderas. Lisa Regalio sa tuwing Pasko, nagdarasal ang bawat tao at nagpapasalamat sa pagsilang ng Diyos na mundo. Ang awit na handog sa Mesiyas, mayroong pangkastanyetas at ang koro tuloy ng kanta ay saliw din ng panderetas. Lisa Regalio sa tuwing Pasko, nagdarasal ang Ganda na ito, ay. at napapasilang Ay, bakit? ng Diyos na hari ng mundo. It's 58, ano na, naka 58 minutes na din naman ako, ano, Harlem. At least tawag dito, nakapag-update ako ng aking, channel. Tsaka isa pa, talaga inaantok ako. Alam nyo ba, maghapon akong natulog, pero inaantok pa rin ako. Yun yung epekto sa akin ng, ng vaccine. Pagdiriwa at Huwag ka na matulog, uy. Talaga inaantok ako, as in. Alam mo yung antok ko, yung parang sobrang sobra.
Natulog na ako lahat-lahat. Natulog ako dyan sa supaya. Alam mo yung inanuan ni Bebe, nihigaan. Natulog ako dyan simula 2 o'clock hanggang 5 o'clock. Tapos late na akong gumising kanina. Hanggang antok ako. Gusto kong matulog kaso di ako makatulog. Meron dito kaming kapitbahay. Mga relatives din namin. Hindi siya makatulog. Ang ginawa niya is lumaklak siya ng alak. Ayun, 2 araw siyang tulog. Nilaklak niya. Okay guys, kung wala na kayong mga katanungan, it's about time na din. Ay naka 1 hour na din naman ako. Mag-end na rin ako guys and matulog na din ako ng maaga. Uy, pasensya na kayo, hindi mo na ako siguro sa inyo kasi talaga inaantok talaga ako. So kung matulog ng maaga, mag-dinner muna ako. Magpapaalam na ako sa inyo guys. Ako po ang inyong lingkod, bawal pa ako ata ng alak sa bagong vaccine. Oo nga, hindi ka pwedeng uminom ng alak within 5 days. Within 5 days. Tapos hindi ka pwedeng uminom ng kape within 3 days. Hindi ka po pwedeng uminom ng kape. Magpapaalam na ako guys. Ako po ang inyong lingkod Uragon. Nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. And I love you all guys. Na-miss ko kayong lahat. Ayan. Kayo magalala. Ay, back on track na ako. So diet ka sa kape. Oo nga pre, nagda-diet ako sa kape. Hindi ako nakakapagkape. As in, hindi ako nagkape ngayong araw na to. Di ba? Nag-Milo lang ako kanina. BG, ayan. Thank you all guys. Ako po inyong lingkod Uragon. Nag-iwan sa inyo na isang magandang gabi po sa inyong lahat. And have a good night to each and everyone. Ayan. Enjoy the rest of the night guys. I love you all. Bye guys. Sa'yo lang ang puso